Good morning. Happy Monday po mga magulang, mga kapatid na nakaranas ng patuloy na pangunguna at kadakilaan ng Diyos. Natapos po ang ating masayang pagsamba kahapon upang ating papurihan ng ating dakilang Diyos. Kaya't narito po tayong lahat upang bigyan natin siya ng pasasalamat. Halina't muli nating buksan ang isang linggo na punong-puno ng pag-asa, ligaya at saya kung si Jesus ay kasama. Ako po muli ang iyong devotional leader, Pastor Edgar Quinzayas, sa umagang ito. How great is our God! Thank you, Jesus! The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He robbed himself in light, and darkness tries to hide, and trembled at his voice, trembled at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God. Age to age He stands, and time is in His hands. Beginning and the end. The God, the three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God. Is our God. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God. Praise God po sa awitin na ating narinig. At sa umagang ito ay ating pararangalan ng Panginoon. Magmumula po ang ating pag-aaralan sa mga awit, Kabanatang 145, talatang 1 hanggang 2 na magandang balita, Biblia. Awit ng pagpupuri, katha ni David. Ang kadakilaan ng Diyos ko at Hari, aking ihahayag.
Di ko titigilan magpakilanman ang magpasalamat. Aking pupurihit, pasasalamatan siya araw-araw. Hindi ako titigil ng pasasalamat magpakilanman. Kaibigan, kamusta ka na? Tanong ko lang po sa bawat isa sa atin sa umagang ito. Kung may paligsahan sa pagpapasalamat sa lahat ng ginawa ng Diyos sa ating buhay, sasali ka ba para isulat ito o sabihin ang mga ito? Kung ako po ang tatanungin, sasali po ako. Bakit po? Sapagkat gusto ko pong ipahayag ang kadakilaan ng Diyos sa buong mundo, sa ginawa ng Diyos sa aking buhay, sa aking pamilya, sa ministry na pinagkatiwala po niya sa akin. We are looking at God's greatness and we must remember that we have been created in His image to reflect and glorify Him. Sapagkat sa aking puso ay napakalinaw na marami akong dapat ipagpasalamat dahil meron po akong isang mabuti at mapagmahal na Diyos. Kaibigan, ikaw po, nais mo rin bang magpasalamat? Ito po ang tanong po ng salmista. Ang sabi po ng salmista, may malaking kagalakan sa aking puso na purihin ang pangalan ng ating Panginoon. Mas mabuting bilangin ang lahat ng mga pagpapala at magkakaroon tayo ng mindset na meron pong tagumpay ng pagpapasalamat araw-araw. Sabihin natin na ang Diyos ay mabuti sa bawat araw. Hanapin natin ang paraan para maging masaya. Ibahagi ang kanyang kabutihan. Kung merong paligsahan sa pagiging thankful, kaibigan, willing ka ba? Yes. Napakaraming dahilan po para magsaya, magpasalamat araw-araw, at ang aking panalangin, matuto po tayo magbalik ng papuri sa bawat sitwasyon ng ginagawa ng Diyos sa ating buhay. Minsan po kasi may mga problema, may mga pagsubok, may mga pagkakasakit, may krisis, ay hindi natin mawawalan ito, hindi po ito nawawala sa ating buhay. At minsan nawawalan po tayo ng pag-asa. Subalit, meron po tayong Panginoong Hesus na pinakamagandang dahilan upang tayong lahat ay magpasalamat. There's no room for self-pity and no shadows can darken our testimony about Jesus. This is the great motivation from the psalmist today. I pray, church, try to praise God and exalt His name every day, and you will have a victorious and happy life. Ayon po sa Awit 145 verse 1 and 2, ang walang katapusan ang pagpapala sa kadakilaan ng Diyos. Kapag iniisip po natin ang kadakilaan ng Diyos, hindi natin maiiwasan na ibalik ang ating pagpupuri sa Kanya. Opo, ang ating Diyos ay nakakaalam ng lahat ng bagay. Alam po niya ang ating mga pagkakamali, ang ating mga kahinaan, ang ating mga kasalanan, ang ating paghihimagsik. Ngunit mahal po tayo pa rin ng Diyos. Ang ating Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Maari niyang ipahintulot ang nais niya sa ating buhay. Ngunit patuloy niya tayong binibigyan ng pangalawang pagkakataon. Ang ating Diyos ay naroon sa lahat ng pagkakataon. Opo, nandoon po ang Diyos. Siya ay nasa lahat ng dako, sa lahat ng oras. Binabantayan niya tayo, ikaw at ako. Nakatunghay ang Diyos sa lahat ng ating ginagawa. Gayunpaman, nagpapakita po siya ng biyaya at inaakay po niya tayo sa ating buhay, papalayo sa spiritual at physical na panganib. Ayaw po ng Diyos yun. Kapag niisip natin ang kadakilaan ng Diyos kumpara sa ating kasalanan, kaya karapat dapat lang natin itanggal ang kanyang dakila at kamanghamanghang pangalan. Hindi lamang po pinapakita ng Diyos sa atin ang kanyang kadakilaan, ibinahagi rin niya sa atin ang kanyang pag-ibig sa buong mundo. Nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang larawan upang ipakita sa kanya ang kanyang kaluwalhatian. Genesis chapter 1 verse 26-28. This means that God has shared every attribute of Himself, but we will never be have fully because we will never be God. God has ever shared with us His greatness. He shared with us in His omniscience as we grow in knowledge. He shared with us in His omnipotence as we grow in power. He shared with us
of His omnipresence as we enjoy the in His presence every day in our lives. We will never attain to those in futility, but we do not get to enjoy them partially, both in this life and the next. Dahil inihayag ng Diyos sa atin at pinakita, ibinahagi sa atin ang kanyang kadakilaan, ng kanyang katangian, dapat po natin dakilain ang kanyang dakilang pangalan. Ang sabi po sa Epeso, Kabanatang 2, talatang 4 hanggang 5, subalit napakasagana ng habag ng Diyos at napakadakila ng pag-ibig niya sa atin, tayo'y binuhay niya kasama ni Kristo nung tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway, naligtas nga kayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Kaya napakadakila po ng Diyos. Sa anumang panahon, gaano mang katindi ang ating sitwasyon, wala pa rin higit, wala pa rin kadakila ang pag-ibig ng Diyos, ang biyaya ng Diyos sa atin. Walang makadadaig sa kasaganahan ng kanyang pag-ibig, ng kanyang walang hanggang pagmamahal. Yan po ay pinapaalala sa atin sa talata rin ito ngayong umaga. Kung noon tayo po ay patay dahil sa ating pagkakasala, ay hindi po tayo pinabayaan ng Diyos. Ngayon pa ba tayo'y kanyang anak na tinanggap po natin siya bilang ating Diyos? Lalo natin aasahan ang kanyang biyaya at hapag, napakabuti po ng Diyos. Tayo po ay manalangin. Panginoon, pinapupurihan ka namin sa umagang ito. Tunay nga po ang walang hanggang na bagay na maaari mangyari sa amin na magpapaalis sa iyong pag-ibig. Wala nga pong anumang bagay sa mundo, krisis, karamdaman, maging kamatayan ang makadadaig sa iyong kadakilaan, sa iyong pag-ibig. O Diyos, patuloy mo nga po kaming balutin ng iyong makapangyariang pag-ibig, biyaya, kadakilaan sa amin. Purihin ka, Panginoon, sa umagang ito, pinapaalala mo sa amin kung gaano ka kabuti, gaano ka kadakila. Kami po ay makasalanan, subalit kami po ay iyong nilinis. Salamat po. Nakaraan 2 linggo, Panginoon, sinelebrate po namin ang iyong muling pagkabuhay. At kaming lahat, Panginoon, ay narito ngayong umaga upang ikaw ay aming papurihan dahil sa iyong dakilang pag-ibig at kadakilaan sa aming mga buhay. Pagpalain mo, Panginoon, ang mga trabaho, pagpapasimula sa kanilang mga gawain, mga pag-aaral ng iyong mga anak, mga pagninegosyo. Kung sila man po, Panginoon, ay patuloy na magpapasimula, hiniling po namin ang iyong gabay at pangunguna sa kanila pong mga buhay. Maging sa kanilang mga pamilya, Panginoon, pangunahan niyo po kami ng iyong dakilang pag-ibig. Ito po ang aming samo at panalangin na may pagtitiwala sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Amen. Muli, maraming salamat mga kapatid sa umagang ito, sa iyong pagsama, sa ating pag-aaral, si Jesus ay kasama, Daily Morning Devotion. At shout out po sa lahat ng mga kaarawan at anniversary ng iyong kasal. Ang ating panalangin ay patuloy po kayong pagpalain ng Diyos sa iyong mga kaarawan at anibersaryo. At gamitin po kayo ng Panginoon ang inyong mga buhay. Muli mga kapatid, see you next Monday and every day. If kayo po ay na-bless, feel free po to share this or tag with your friend. Don't forget po to subscribe to the next UMCPH and please hit the notification bell to get notified when we post new videos. At kung kayo po ay pinagpala, maaari po kayo mag-share at mag-pledge sa ating pong bank account or GCash account na makikita po sa inyong sa ibaba ng inyong screen. Muli po, ito po ang inyong kaibigan, kamanggagawa, Pastor Edgar Quinzayas, na lagi po nagsasabing, hindi po tayo iiwan, pababayaan ng ating minamahal na Diyos, ngayon at magpakailanman. Amen. Amen. God bless po. Ingat po kayo. God bless po.